tapos dagiti flawless nga lumpo kung tatang. Nakagalgalis pa ini. Awang mo tiramot na tatang. Awang mo tiramot na dahil ito'y bunubun. Ang makit pa dahil ito'y bunubun mo ni. Puro damot ang sakit tatang. Anyan to pati kanantay no pa nagririgat. Baka nagpisa na gito bunubun mo tatang katal-talo to lang tipagas na. Aray ko. Nagdortimot nga ro dahil ito'y water. Imbag kumano agtudo tama sibukan mo dahil ito'y uki. Tatang! Ang maki mo dahil ito'y bunubun.